O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik po tayo sa ating programa. It's 10:30 and of course we're on our final stretch ng ating programa on a Thursday. Kami po nagpapasalamat sa Natasha Goldberg Foundation sa Mind Strong na pakikipagsaning puwersa namin sa kanila. No? And of course, nang dahil din po sa inyo ito, si Miss Jean po talaga, malapit po ang puso niya sa lahat ng mga OFWs, lalong-lalo na dito sa Hong Kong dahil sa experience na dinanas niya personal, no? Dito po. At talagang nakakapagbigay sa kanya ito ng lakas at sigla. Kaya hinihikayat din po namin kayo na sa mga susunod po ng araw at mga buwan, talagang nakatoka na po ang mga iba't ibang mga kaganapan under the Mind Strong banner po ng Natasha Goldberg Foundation. Ito po ay para palalahanan po kayo na hindi po kayo nakakalimutan. Hindi lang po ito usaping politika, walang kinalaman po ito sa politika. Ito po ay focus sa well-being ng mga OFW. Kaya nga po hindi po kami nagdalawang isip nung sila'y lumapit sa amin sa pamamagitan po ng kanilang proyektong Mind Strong na tugunan po ang kinakailangan ng ating mga OFW para nga sa mga sitwasyong ganito. And sabi nga niya, medyo na, ito lang sasabihin ko po sa inyo, medyo na-disappoint na nga siya nung panimula at si Jean nga ang saksi nito, no? And si Jean talaga makakapagpatotoo nito. Hindi si Miss Jean, pero yung kasama natin si DJ Jean dito. DJ Jean, bigyan mo nga tayo ng konting bahagi nung kanyang in a nutshell, ano yung kanyang nasabi sa'yo? In a nutshell, medyo na-disappoint siya dahil parang hindi receptive ang mga tao sa ating webinar na i-push regarding sa ating Suicide Prevention Month. Especially nung Suicide Prevention Day, which was last week. Na yung mga tao, parang ang dating is hindi naman sa nai-ignore siya diba? Pero parang hindi natin tanggap kasi. And we don't want to be a part of it. When actually, if you look at it, in my personal point of view, medyo may pagka-selective kasi tayo. Tayong mga kababayan natin. Oo, na okay. Parang, hindi naman ako epektado niyan eh. That's what we think. Na, okay, maybe it's not you on the first level, pero meron tayong mga kaibigan na nandito, na nakakasama natin, na maybe who is going through something similar dun sa nababanggit sa webinar. Well, that's true, no? Kagaya nga na binanggit ko doon, maybe because there was really high expectations sa situation. And we just started this. In fact, wala nga kaming masyadong promotion nga dito sa sitwasyon na ito when we jumped into the bandwagon. Nung panimula po ng ating Mind Strong na partnership. Pero, ang gusto ko lang pong paalalahanan, naway sana sa nakaraang 3 linggo, no, nabiyayaan po kayo, no, for the past 3 weeks ng mga ibinahagi po sa inyo ng walang iba kundi si si Dr. Reggie Afroilan, dahil sa pamamagitan po nung mga binabanggit niya, hindi man na ito di niyo napansin, these are really small and parang basic things that we normally do. 'Di ba? Sabi nga niya yung journal na lang 'di ba? Na ilalabas niyo, na isusulat niyo po doon, na ibabahagi niyo po yung sarili niyo. Kasi sometimes when we're so busy, tayo po talagang takbo dito, takbo doon, trabaho dito, trabaho doon, 'di ba? Lalong nang ngayon, balik eskwela na naman, 'di ba? Kung may mga alaga po kayo, bukas na naman po yung kumbaga, yung pinto lagi, labas-pasok po kayo, lalo na during weekends dahil may mga may mga extracurricular activities yan. Alam mo naman dito sa Hong Kong, halos balik na ho tayo sa normal, di ba? Kahit papaano. Hindi ho natin kumbaga, naiisip na sa dami na ho nating nagagawa, nakakalimutan din natin yung ating sarili. Sometimes doon ho nangyayari po yun.
yung anxiety or depression. Oo. Kasi nakakalimutan natin na importante din tayo. Oo, importante din tayo. And we'd like to open ang ano natin, yung ating PTS room. Oo, sakaling gusto nyong mag-share ngayon sa araw na ito. It's just about that. Ako tutuusin This past couple of months, about a month and a half, nakakaranas ka nito. Minsan nagkakaroon po kayo ng yung anong tawag mo dito? Cloud in your mindset. Alam niyo po yung nakaupo ka, yung mind fog na minsan nakaupo ka na, nasaan ba ako? May iniisip ako kanina Tapos mawawala siya. Pero nandun siya. Pero wala siya sa mind mo. Exactly, nandun po siya. And it happens to me too. And yung sa sobrang dami ng pinagdadaanan natin, the hustle and bustle of Hong Kong life, hindi natin hindi natin namamalayan na yung attention natin sa sarili natin nawawala. Nakakalimutan natin. Yes, and ito yung nabanggit kanina ni from our previous feed, na sinasabi niya, imagine niyo po yung pinagdadaanan natin dito, pa yung pinagdadaanan ng ating mga kababayan sa Pilipinas. With the numbers, with the numbers growing up, hindi man kayo hindi man po kayo nakatira sa Metro Manila, nakatira kayo sa iba't ibang probinsya, pero ang bilang tumataas pa rin. Di ba nararamdaman niyo yun minsan? Natatanong niyo rin na ano kaya doon sa bahay namin? Ano kaya doon sa purok namin? Ano kaya doon sa barangay namin? 'Di ba? Paano kaya 'yun? How does it feel? Yun ang tanong. How does it feel? Di ba nyo ba minsan naiisip na nagsha-shutdown ho kayo? Oo. Meron kayong on and off switch na pag nasumobra na yung nadidinig nyo tungkol dun sa lugar nyo, nadidinig nyo tungkol sa ito tingnan natin to we're hearing this on a national level, then we're hearing it on the provincial level, then we're hearing things that are happening in the familial level, which is basically yung purok nyo, barangay nyo, yung family nyo, yes, and yung family ninyo, yung compound ninyo, na si Maring ganito tinamaan. Oo. Tapos yung kapitbahay doon sa kabila tinamaan din. Di ba? Sunod-sunod na yun Oo. Di ba? And when that happens, ang ginagawa ninyo po, pinapatay niyo yung switch. Yeah. When you close that switch, iniisip nyo, patayin ko kaya muna to para makahinga ako. Pero in fact, yung pagpatay nyo ng switch na yun, nakakadagdag yun sa anxiety na anxiety ninyo. Kasi mas lalong hindi kayo nakakarinig sa nangyayari doon, mas lalo kayong nahihirapan. Diba? So, how do we go about this? In our very small world ng sarili natin, kailangan natin panindigan na meron tayong gustong gawin. Kahit papano, kahit na 1 oras, 2 oras lamang sa kabuuan po ng 1 linggo, kailangan hanapin nyo po yung peace ninyo. Yes, katulad nung last week na sinabi ni Doc, na meron yung times na you just want to breathe muna. 'Di ba? So what you do, hindi nyo namamalayan yung mga park walks nyo, seaside walks nyo. If you need that, go take it muna. Para lang mawala yung fog. Correct. Para lang mag-clear yung nararamdaman nyo, yung naiisip nyo. And then you come back and then pick it up again. Yes, and importante din po dun, during that time na gusto nyong magkaroon ng me time, kailangan patayin rin nyo yung switch ng inyong telepono. Kahit na naka-silent po siya. Right? Walang istorbo. Ikaw muna. Ikaw lang. Sabi nga ni Cora dito, talks like this may even be light bulb moments for someone who doesn't even realize he or she is going through such feelings. Totoo Tama yun. That's very, very true, no? Nice observation, Tita Cora. Si Mary Grace naman po dito, ito lang. Sinasabi nga niya, di ba? Today. The day is 21,261.
Di ba? Binabati lang muna natin yung mga kasama po natin. Si Elena Panaga, kasama po natin from Mount Sean. Sabi nga ni Cora dito, people just have to have an open mind to be receptive with some topics. Di ba? Si Annabelle, good evening po sa inyo. Si Violeta, kasama rin po natin ngayon. Si Imelda Junicio. Yes. Si Lourdes Casili and then si Ate Ro. Yes. So, join us sa ating PTS room. Kung meron ho kayo, pasok lang po kayo. Chit-chat with us. So, yun ang sinasabi nga natin. Kailangan po, meron ho kayong switch. Sometimes kasi, when the more information that we have, the more we experience maximum overload. And the more overload we have, the heavier we feel, the more difficult we get out of the situation. Ano yun? Di ba? Yung binabanggit kanina ni Doc, drawings, journals, exercise, di ba? Mingling with people who have positive synergy. Ano pa ba yung iba? And just being mindful of people's action towards you. Pag may magandang dumarating sa buhay mo, embrace it. Be grateful. Yes, be grateful. Malaking ano po yun? Malaking sitwasyon yun para sa atin. We're also having someone listening to us all the way from Mariveles, Bataan, si Leonita Villaruel. Thank you for joining us. Alam mo, we're sharing this to everyone. Alam namin na malapit po ang Mind Strong, Natasha Goldberg Foundation sa mga OFWs. But this is just not for the OFWs. Ito ay para sa lahat po ng ating mga kababayan na nakakaramdam po nito. And it's, sabi nga ni Doc, hindi nangangahulugan. There are ways and means of doing and, kumbaga, creating your own self-medication sa inyong pinagdadaanan bago umabot siya sa pag-inom ng medisina. Diba? Ngayon pa lang, mind strong na po kayo na hinaharap at ina-accept yung nararamdaman ninyo. Malaking bahagi yun eh. Yes. Malaking bahagi po yun. So, maybe it's also good na sometimes, every now and then, na kailangan po nating mag-mix and match. Ibig sabihin nun, kung ano lang yung gusto muna nating marinig, siyang pakinggan natin. At siya yung mga medyo nakakabigat sa atin, kailangan ma-accept muna natin siya bago tayo tumalon. Sabi nga natin, di ba, parang ano yan parang nag-aaral lumangoy. Di ba, nag-uumpisa muna ho kayo sa mababaw na lugar. Di ba? Kumbaga, meron kayong lifesaver, di ba, nagkikik kayo o nagkikik kayo sa side, di ba, unti-unting ginagamit nyo na yung kamay nyo, left and right, Yes. di ba, o nagfo-float kayo, nagkikik kayo from one side to side, pero nasa mababaw kayo. Yung kaya nyo pa. Yung kaya nyo pang tumayo, di ba, before venturing out further down to the deep. Kasi meron na ho kayong equipped na po kayo May kaalaman na ho kayo. Alam nyo na po yung nararamdaman nung taong may kakanyahan na lumangoy. Di ba? At pag mag-venture out kayo sa malalim ng konti, marunong na kayo mag-threading. Di ba? Kumbaga, languin na kayo kahit papano na easy lang. Hindi kayo nagpapanik. Yun po yung, ganun po yung buhay ng isang tao. Na kailangan, meron ho tayong magandang pundasyon. Ay sabi nga ni Genevieve dito, Carino. Hi po Kuya Mike, Tita Carrie, DJ Jin. Ginawa ko po yan, yung down na down po ako. Yung naglalakad ako, off ang CP, and then naglalakad lang, sabay prayers. Ayun. Yan, sabi ni Tita Solvic. Encouragement. Kasama po yan. No? So, hindi po, sabi nga natin, wag ho natin ikahiya na tayo'y dumaraan sa mga pagsubok na ganito. Sometimes, it also helps na yung mga bagay na hindi natin dating maitatwa na magagawa natin. Let's say, for example, kagaya ng iba sa atin ngayon, dati ba nauso yung, di ba, nagko-cross-stitch kayo? Meron ba naman dati na nagko-cross-stitch? Nauso na yan Matagal na. Matagal na. Oh. Pero, yung iba ngayon palang nadidiscover. At nagiging sa kanila yun. Yun yung therapy nila Therapy nila.
Sabi nga kanina ni Miss Bakulingan, di ba? Sabi niya kanina, yung pakikinig talaga ng music, nakakadagdag po yun. Ng... hindi naman distraction, pero more of good vibe. Yes. Pampa-good vibe ninyo. Sabi nga ni Tita Kat, I'm doing exercise every day para alis lang ng stress and good blood circulation. Isa pa yun. Di ba? Hindi mo nyo napapansin dito na the older generation are the ones that are more active. Hindi nyo napansin? Especially in the mornings, di ba? Yung sa harap ko lang in my, kumbaga parang small estate dito sa Wampo, makikita ko dun sa basketball court, umagang-umaga, about 6:30, magko-converge na yung mga matatanda. And I can see them from the window, no? And it really creates a good scenario. Kasi kung hindi man kayo magkakilala, you end up having a new friend. Yes. Or a new acquaintance. Na may, doon pa lang, meron na silang panibagong point of view na naa-absorb mo siya. Yes. That's Diba? why it's good to make new friends na kahit hindi nyo kaedadan. Yes. Or kahit hindi kayo parehas ng walk of life. Dahil ang dami nyong natututunan sa isa't isa. Correct. As long as you have an open mind. Yes. Sabi nga dito ni Linda, sabi niya, yes po, dahil sa pandemya na ito, libangan ko na ngayon ng cross-stitch. Si Elena Panaga, ano sabi niya? Sabi niya, Kuya Mike, pag may pinagdadaanan ako, punta ako sa Maonshan Seaside. Gusto ko tahimik lang ako, nakaupo. Mami, okay na ako. Mag-pray lang ako. Sabi niya. Sabi ni Tita Marilyn, always be positive, keep smiling, and enjoy life, even in a very simple way, which is true. Correct. In the test of time, something, sabi nga nila, di ba? Tough problems always go away. Di ba? Tough people stay. Yun ang ilagay nyo po sa isipan nyo. Malalagpasan nyo po yung problema. Let's just not highlight. Yun ang yung lagi kong nakikita di ba? Sa mga social media, marami sa atin are highlighting so much negativism na at the end of the day, you actually embrace it. Hindi nyo namamalayan yun na yun ang nagiging kabuuan ng araw mo dahil nandun sa negative na ipinost mo. I'd rather see na kahit na wag ka na lang mag-post kung negative lang naman ang ipopost mo. Sabi ni Marilyn dito, I'm doing yung scrapbook. Uy, cute. Si Tita Marilyn, di ba, yung mga design na binibigay sa atin? Galing nga Oo, di ba? Ayan. So, ingatan niyo po yung sarili niyo. Open up. If you're not willing to open up in programs like what we have right now on air, dahil meron po kayong para nakakahiya naman. Oo. Or feeling nyo na, hindi ko naman kailangan ilabas. Sabi ko nga di ba? Kung yung chismis nga nilalabas nyo Yung sarili nyo, ayaw nyong ilabas. Parang mas maganda nga na ilabas nyo yung nararamdaman nyo. Kesa yung... Nakakagaan siya. Yes! Kaya nga, if hindi kayo comfortable sa comment section at gusto nyo lang may makausap, punta kayo sa chatbot. Mag-message lang kayo sa amin doon na ganito yung nararamdaman ko para lang mailabas. Gagaan po. And in fact, I have gone through so much of that in the past few weeks. And every time, ito lang let me just tell you, and every time I go through that, right, what I normally do is I take a break. Let's say if I talk to someone na bigla na lang humagulgul po, no? And all I'm there is just basically listening. And then from there, towards the latter part, we sort of create an evaluation dun sa pinagdadaanan niya. Hopefully, we'll be able to open her eyes dun sa pinagdadaanan niya. And then from there, slowly, without really saying so much, sila rin ang nakakahanap ng solusyon dun sa kanilang pinagdadaanan. So it's just sometimes you are clouded because na napakabigat na niya Hindi na nila kayang yakapin. And when that happens at wala kayong outlet, at kung may mga nakakausap kayo, bato-bato sa langit, tamaan mong magagalit. Nalulunod kayo. But sometimes nakakalunod po yun. Sometimes yung mga nakakausap nyo o nakakasama nyo sa grupo ninyo, ang binabato rin po sa inyo is something negative then. Kaya sometimes you need also a break from those people that you are normally with.
New perspective. Yes, a new kinakailangan view. yun. Oo. Di ba? Sabi nga ni Pastor Gorin dito, vulnerability ika nga di ba? Yes. So, kailangan nyo po gawin na makapaghanap po kayo ng center ninyo. Sabi nga ni Tita Baby, gospel music or Christian songs will help too, di ba? Well, sabi ko nga, everyone has their way of trying to cope up, di ba? Huwag kayong, kasi sabi nga nila, di ba? Para ka pumunta sa isang doktor, di ba? Yung gamot na pinapainom sa kay DJ Jin na may ubo, Kuya Mike, pwede din sa'yo. Hindi pa pwede yun, di ba? Yes. So, you have to look at the history kung ano yung pinagdadaanan ninyo. Di ba? So, kinakailangan yun, meron ho kayong way of trying to cope up. May sarili po yan. Kami ng mga friends ko po, sometimes we burn the phone. We burn the phone sa mga halo-halong problema. Then, we find ways to crack jokes about it. Yan. Yun, that actually creates a centeredness nyo na naghahanap kayo ng commonality do sa problema nyo, then you end up na pinagtatawanan ninyo. That's also an outlet, no? Sabi naman ni si Angel, sabi niya, Kuya Mike DJ Jen, need talaga to speak out to release stress. Lalo pag kapwa mo kasambahay ay pasaway at matigas na ulo na walang pakialam. Yun, isa pa yun. Yan. Minsan, you really just have to vent out naman. Diba? Si Tita Marilyn, sabi naman niya, yes po, like yung bookmark with Bible passages, I'm giving it to all my friends as word of encouragement. Galing nun. Meron tayo niyan. Yes. Si Tita Ro naman sabi niya, nakakagaan po ng pakiramdam. Pag nilalabas po, minsan kahit di ko kilala, walang panghusga. I think there's the thing. Actually, that's very true. Thing, diba? That's like, very it's true. easier for you to talk to a stranger because they cannot judge you. Yes. Kasi they don't know your history. Correct ka They dyan. don't know who you are. So they'll just listen. Correct. And that's exactly, I mean, the amount of people who have approached us through our chatbot, a lot of you I don't know. Yeah, we don't know you guys from Adam. As Kuya Mike talaga, would always totoo say. yun. Hindi ko po kayo talaga kilala. But it is just, to me, makapagbigay lang po ng gaan sa inyo. Whether I talk to you for 2 minutes or 5 minutes. Or a whole hour. Takagaan po yun di ba? But I also, syempre, kahit papano, I also have to take a break because hindi ko naman masasabi na hindi rin ako naapektuhan doon sa inyong, kumbaga, shinare sa akin. But through that, I also end up learning from you. Lahat po tayo nakakaramdam ng bagong panimula kung sakaling, nararamdaman rin nyo yung nararamdaman ko. Di ba? Ganun yun Yes. Di ba? At nakakahanap po kayo ng commonality which at the end of the day, both of you are helping each other. No? It's tough. It really is tough. Specifically, sabi nga ni Doc kanina, ni Afroilan, di ba? Yung wala ka sa comfort zone mo Yun nga yung one of the things It's easy to tell yourself na nakakausap ko naman sila di ba? I'm always talking to them naman. Nakikita ko rin sila. But you know what? The difference of what you're seeing them, you're talking to them, but if there is no physical touch, di ba? Iba siya. That's why one of the things that I normally go back and rewind when I talk to dun sa inyo, nakakausap ko po kayo sa telepono, I always ask them to close their eyes for a couple of minutes and just reflect back on the last time you were back home and the last time you were in physical contact doon sa taong namimiss nyo. No? By just reminiscing that and able to feel that gush. Alam niyo yun, yung minsan yung kinikilabutan ka because of your remembrance of that specific moment. Malaking yun. Malaking ginhawa po yun para sa inyo. Totoo. Malaking ginhawa po yun.
it is reflective of us being human beings because we are, we are people of touch and feel. Yes. Diba? Of physical touch and feel. So, kailangan po natin talaga yun. Sabi nga ni Refangel dito, yes po, ask ako sa mga church members katatapos ko lang paglabas ng saloobin sa church member to relieve ko anong nararamdaman ko. Ano sabi niya? Kasi it's not healthy for me anymore. Yes. Si Lourdes, sabi niya, ako paggising sa umaga, nakikinig ako ng mass sa phone ko. Tapos nagja-jogging sa gabi. Happy na ako. Doing cross-stitch sometimes at immune na ata ako sa mga problems dahil marami na akong pinagdaanan. Prayers lang kinakapitan ko. Yeah. Well, like sinasabi natin, we cannot just say that we are immune, but we are, it's not being immune It's learning from what we have gone through. And you're equipped. And you're equipped, di ba? Mabigat man siyang isipin ngayon, pero in the future, yun po yung nagiging pundasyon nyo to make you stronger. To be able to forge ahead, be able to tell other people what you have gone through and how you overcome it. Yes. Malaking bahagi po yun when you're able to share. Right? When you're able to share with others. No, si Tito Babes. Si Tita Babes. Naiyak ako sa sinasabi mo, Kuya Mike. Miss ko na yung nanay mo. Yun na nga I don't mind for you to shed tears because that is the beauty of it all, di ba? That's the beauty of human beings because we're able to understand the feeling of touch, the feeling of embrace, and the feeling that we all long for. Huwag niyong yun, huwag niyong ikahiya yun. Do not ever na ikahiya niyo yun. Sometimes din sinasabi nga nila, paano na yan? Pag uwi ko, social distancing pa man din. Am I able to embrace, hug them, give them a kiss, di ba? Be able to just long for that embrace na matagal ko nang hinahanap. There's no end point to that. 'Di ba? Hindi niyo matatanggal 'yon sa inyong isipan because that is the essence of being a human being. True. Tandaan niyo po 'yon. Never ever take that off your system. Alam niyo, isa sa mga kasama po namin that was very close to us, who's just there, alam namin na nandyan lang siya. Yan, si Tita Babes, no? Yes. She's always been there and she's always been listening. She's every now and then being passive dahil kilala na namin siya. But she has been there because she knows the strong feeling of family. Yes. Diba? Regardless of whether family is intact or not, the physical aspect of you being together with someone, your parents, your husband, your boyfriend, your partner, your kids, yung apo ninyo, just that touch means a lot. Totally. But unfortunately, we're not able to have that now. But that does not necessarily mean, tandaan niyo po, that does not necessarily mean it is what it is. It will get better. But we will have, like as I said, it's not following the new norm. It's following what is the new norm to you. Yes. Kasi malaking masyado yun You're talking about the macro level of the thing. Yes, nandun na tayo. The new norm is to wear mask. The new norm is to always wash your hands, sanitize it, di ba? And so on and so forth. Ika nga, nagkakaguhit-guhit na yung mga ano natin dahil it's very dry. But you also have to find your own personal new norm. Tandaan niyo po yun. Don't be regretful of the things that maybe you have done in the past that regretful na siguro pwede pa tayong maisalba pa yung dating kinakatakutan nyo. Don't worry about that. What is most important is what gives you peace, what gives you life, and what gives you a place closer to a person up there. Importante po yun. When we have our emotions intact, our mental intact,
our physical intact, and most especially our spiritual being intact. Diyan po kami namamaalam. We'll catch you again tomorrow with more ng ating Friday edition ng PTS. You take care, and we'll be back tomorrow. We love you. Thanks a lot. Mind See strong. Good night. Metro